You know, yo, what's up guys? Welcome back to my channel, Kalimi Online. At doon po sa mga bago lang sa ating channel, abay, subscribe ka na. At i-on ang notification bell, syempre, para ma-notify ka pag meron po tayong bagong content. At join na rin kayo sa ating membership, guys. Mag-join po kayo, napakahalaga po niyan, ano. Ayan, so ang magiging topic natin, guys, content natin ngayon, error coin tayo ulit, year 2012, 1 peso BSP series coin. Ito, sa nakakita niyo, ano. Ayan. Ano mo kasi guys, marami nang tatanong eh, marami kasing nalilito sa gantong klaseng error. Sabi nung iba eh, misaligned error daw, no? Sabi naman ng iba eh, off-center error. Kahit ako nung una, nalito ko, ano nga ba talaga to? Kaya ang ginawa ko, nag-research ako para malaman natin kung ano talagang tawag sa gantong error. Kasi dapat, kapag since na natuto na rin tayo mag-collect, di ba, nalalaman na natin yung mga variation ng barya, yung mga value ng barya sa n.nimista.com, yung ating laging pinapakita sa inyo, eh dapat alam na rin po natin yung mga klase ng error. Kasama po yan, di ba, pag nag-aaral ka ng mga barya, dapat alam mo rin yung iba't ibang klase ng error. Kasi maraming katawagan ang mga error tulad ng iba. Yung iba, halos di pa natin malaman kung ano ang mga tawag kagaya nito. Ayan siya. So, titingnan natin, napapakita natin sa inyo, magbibigay ako ng mga examples kung saan nga ba nabibilang itong klaseng error na to. Ayan, no? Nakikita niyo yung linya, no? Diba? So, para malaman natin. Ayan. So, dapat pag nag-collect ka ng mga barya, yun na nga, dapat matutunan na rin natin kumilatis at malaman natin ang mga katawag. Ayan na naman ako, nabubulol na naman ako, no? Hindi maiwasan. Pero okay lang yan, at least ay natural ang ating pagsasalita, no? Hindi naman tayo perfecto. So samahan nyo ako guys sa 8 minuto ng ating content ngayon. Guys, at medyo sinadya ako ngayong mag-record dito. Kasi napaka-init eh. Kaya dito ulit ako nag-record sa paborito kong pwesto. At paminsan-minsan nakikita nyo yung view dito, di ba? So ayan, no? Background, di ba? Ang daming puno, no? Ayan. So tara guys. Okay guys, so bago tayo dumiretso doon sa barya, no, bago natin ipakita, dadaan muna tayo dito sa n.nimista.com para mag-update sa value ng year 2012 kasi itong ating hawak eh. No, pero dito nga sa n.nimista.com guys, hindi nila sinasama yung mga error coins, no. Variation lamang ang meron dito. Pero ako kasi gusto ko bago tayo magtuloy-tuloy, kailangan mag-update muna tayo sa value, di ba? Kasi yung year niyan eh, may value po yan. Ito, no? Year 2012 guys, ayan, KM number nandyan, bold letters, reverse 2, yan po yung ating hawak, no? 19% guys. Tapos uncirculated condition 25.03. maganda na rin po ang value na itong kahit common po siya, eh, meron po yan value dito sa n.nimista.com. Ganun po yan, ha. Tapos kamakailan lang wala itong sumunod din na 2012 na 2%. Ayan siya guys, bold letters, reverse 3 pros. So meron na rin po palang 2012, wala pa akong nakukuha nito. So tignan ninyo guys, lalong lalo na kung familiar na kayo sa mga pros, tignan nyo year 2012, reverse 3 yan, ha. Tapos pros pa siya, 2%. Hindi naman sobrang baba niyan ng frequency niyan. Ayan, umiikot sa sirkulasyon guys, meron po yan siyempre. So maging aware po tayo dyan sa variation itong year 2012 na to, at napupunta na tayo doon sa error na ating hawak. At siya nga pala, no, bago ko lang ituloy-tuloy to guys, marami kasi nagtatanong, no, para masagot lang natin ngayon. Nagtatanong kasi sila, saan ba po pwedeng ibenta yung aming mga coins na tulad ng inyong kinukontent. Marami kasi nasabi,
Adol, meron ako niyan. Saan ba pwedeng ibenta yan? Kasi yung iba, alam naman nila na hindi naman tayo basta-basta bumibili. At palaging, diba, mas lamang ang impormasyon dito sa aking channel. Hindi po ba? Katulad ng nakaraan, nagsabi naman ako kung ano yung aking bibili. Sabi ko, year 2000 na 5 piso at 10 piso. At kung meron kayong extremely fine na kondisyon, pwede nyo pong ipost sa Kali May Online Facebook page. Doon po ninyo ipopost sa page community. Page community po, wag po sa comment section. Doon po mismo sa page community. Ayan, so malinaw po tayo dyan. Okay, so ito yung ating barian na year 2012, no? At nga pala, sa eBay, pwede rin po kayo mag-listing. Mag-sign up lang kayo sa eBay. Pwede kayo mag-listing doon at pwede nyong lagyan ng magandang presyo. Tulad itong error ko na to, year 2012, guys. Alam nyo guys, marami akong nakikita doon, no? Pag sa eBay, international kasi. Itong gantong error, pwede natin presyohan ng kahit 5,000 ang presyo doon, no? Ganun po yan, no? eBay naman kasi yan. So, tingnan nyo mabuti. Oh, ano sa tingin nyo guys? Off-center or misaligned error? Alam nyo, para sa akin kasi ha, may pagkakahalos sa pareho yung error na yan. Misaligned, off-center. Di ba parang yung tinutumbok niya, eh halos ganun din. Di ba? Ang pag sinabi kasi nga off-center guys, ayan, kikita nyo yung linya na bilog din. Halos sa... tawag dito eh. Nagkaroon siya ng striking, di ba? Nagkaroon ng strike doon at na-deform yung barya, ganun din sa likod. Kasi lumubog siya, bumaloktot yung... Ayan, tingnan nyo yung reverse. Kitang-kita rin yung epekto sa kanyang reverse. Pero, meron tayong example dito ng talagang tawag dito off-center error. Ganito po yung itsura ng off-center error. Ito po guys yung example ng off-center strike. Ano sa tingin nyo? Ayan, off-center strikes are caused by a coin being outside of the collar when the die strike together. Ayan, yung mismong coin guys, lumabas doon sa collar na sinasabi. So, nagkahawig lang yung ating hawak sa ito, pero magkaiba po, diba? Kasi yung ating hawak ay yung mismong coin and andoon naman sa kanyang sentro, diba guys? Pero, nagkaroon nga lang siya ng striking pero yung coin buong-buo pa rin, hindi kagaya nitong example na ating pinapakita, lumabas talaga siya at naging blanco yung collar na nawala yung coin, diba? So, ibig sabihin hindi ito off-center strike error. At ito naman yung isa sinasabi nila na misaligned. Ito guys, ang example ng misaligned error. Ayan, may pagkakaiba din, di po ba? Kung titingnan nga natin, mas halos kamukha ng off-center error. Kaya lang hindi po para sa akin pasok yung criteria ng ganung error sa ating hawak. No? Mas malapit pa po yun dito sa may misaligned error. Ayan, no? Tingnan po ninyo yung rim. No? At sa dito sa left side na to, parang kumapal yung kanyang rim. Nangyayari po kasi yan, guys, kapag hindi nasa sentro. Diba? Hindi na sentro yung pag-press doon sa mismong barya, kaya nagkaganyan siya. Ayan. So ganyan din po ang nangyari sa ating coin na 2012. Na-misalign po siya. Kaya bumaluktot eh. Di po ba? Kaya sa akin, para sa akin lang guys, ang ating hawak na error, I mean ang ating coin ay misalign po. So misalign po yan guys. At doon po sa mga nagko-comment, at pwede po kayo mag-comment, magbigay po kayo ng opinion kung ano po sa tingin nyo. Ayan. So para sa akin guys, misaligned po ito. Ayan po, pwede po tayong pwede pa nating laliman yung ating pwede po tayong mag-research about sa mga error coin. Ayan, kasi kala ng iba simple-simple lang, no? Ito sa Amerika guys, pinag-aaralan nila yan. Pwede naman din nating sundin yung kanilang standard pagdating sa mga error. Alright guys, ayun na po ang kabuuan ng ating content. Malaya po kayo makapagbigay ng opinion. Huwag lang po pangit, ano? Huwag lang po mga hate speech. Basta tungkol sa ating content. Yun lamang po ang pinapayagan ng YouTube dyan. So maging respectful po tayo kapag tayo po ay nagko-comment. Alam nyo po yan, diba? Ayan po ang policy. So maraming salamat po guys, no? At huwag po ninyong kalilimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell para palagi kayong updated. Guys, until next time po. God bless you all. Out na po tayo.